What's up mga cyclists, I'm Jiro De Los Santos, back with another video. Nasa bike kabuyo tayo ngayon para i-bike check itong Aerowick Breeze D6 road bike. Akala ko nga nung una, hubs lang ang ginagawa ng Aerowick. Gumagawa rin pala sila ng mga road bike. Ang frame nito ay alloy at naka-internal cabling na. Maganda yung combination ng matte black at blue. Gradient yung style. May 3 colorways ito, black and yellow, black and silver, at black and blue. May kita sa inner sides ng fork yung Aerowick na logo, which is small details na gusto ko. Alloy ang fork at okay naman ang cable management ng disc brake nito. Oo, naka-disc brake na to. Astig nga noon wala pa masyadong mga road bike na naka-disc brake, pero ngayon taon dumadami na. Alloy ang cockpit components. Sora Group Set 9-speed ang nakakabit dito na may halong ounce crankset at winzip brakes. Yung chainring ay pro wheel at ang bottom bracket ay axle seat bearing. Ang rims ay brand din ng Aerowick na double wall rims. Ang tires ay CST tires 700 by 23C na usually gulong ng mga RB. Hindi ko sure kung may iba't ibang chassis pa ito, pero 46cm kasi yung mga size na nakikita ko sa online. Pati itong nasa bike. Ang weight nito ay around 10.41 kg. Pros and cons. Unahin muna natin ang cons. All version ng Sora Group Set, mixed components, at limited sizes. Pros, naka-disc brakes na, internal cabling at cheap alternative. In conclusion, mas okay sana kung latest Sora Group Set yung nilagay nila dito. 2019 na kasi ngayon at 2014 pa itong group set na ito. So almost 5 years na. Halong components nito na pwede naman nilang i-full Sora Group Set, kaso ang ginawa nila mix para mapababa pa nila yung price, which is fine. Kasi ito yung pinakamura na naka-disc brakes na 9-speed group set sa price range nito. Available to sa bike for 22,500 pesos. Meron ka rin alternative na Sunfeed Astro but it costs 2,400 pesos more or 24,900 pesos. May re-recommend ko itong Aerowick Breeze kung nasa budget ka lang. Sakto lang specs sa price. Kung okay na sa'yo yung old version ng Sora, at least naka 9-speed na group set at naka disc brakes na, then this is for you. Shoutout nga pala kay Aldrich Ogayco, Romel Pascasio at kay tropa na taga Seoul, Carl Dinulong, JM Feliciano, Daniel Martinez, Ruben Leofranco, EJ Escartin, Justin Baptista, at kay Leptisil. Kung gusto mo magpa-shoutout, comment down below. Baka ikaw na yung swerteng ma-shoutout sa next video natin. Sa tingin nyo, ano kayang road bike ang sunod natin ibabike check? Please click the like button kung na-enjoy nyo itong video na to. Thanks for watching and subscribe for more.